Sarap ko ya? Ha? Para sa school. Para. Hello guys, ayan, good morning. So, maaga tayo ngayon guys, magluluto tayo ng pansit para sa sitio Danlog. Sa mga bata, sa estudyante tayo mamimigay. So, magluluto tayo ngayon ng pansit at ito ang ating sahog, isang buong manok. Oh, di ba? Tara, hiwa. Nagsapag rin natin duwa. Alas 4 pa lang, kasukan. Ano ma? Narinig? Hindi nyo kasi sinabi kung anong oras. Sabi ko, pag nagputok yung liwanag, pwede na tayo magluto. Aba, alas 5 pa lang, alas 4, nagagising na. Nagkakalantugan na yung gate namin. At sabi ko, adaptive man, G2 siguro. Kaya ang ginawa nila na lang, naghanap sila ng bisilak doon sa kwan. Kasama-sama. Tinanggal namin yung mga laro ng mga bata. Bye-bye. Ayan, naiwan nyo. Kuha rin tayo ng guys, ng dahon ng pechay. Bali, pwede nang harvestin yung ating mga pechay doon sa likod. O, diba? Napakinabangan natin. Meron din akong na-harvest kahapong Baguio beans. O, Sana yung bagyo panghalo din. natin sa pansit. Siguro nasa din siya, 10 piraso. Oh, hindi mga 20. Ayun Siya, naganto lang kalalaki. Maya pakita ko sa inyo, dami din. Oh. Tan. Tapos susunod may na tayo, repolyo, carrots. Diba? Namubunga na yung aming pakuan. Tawanan niya ni Mr. Man. Tapos yung aking pipino, mayroon na naman. Ibang naman siya. Ibang variety ng pipino. Hindi, kinuha ni Gigi yung kanya doon. May nagatigas na daw. Dapat yung harbisan na yun. Ito ang ating pechay. Pechay ni Billy. Kuha lang tayo ng dahon para ulit siya. Mag-ugot ulit. Hindi na magtalbos. Hindi. Ilang kuha na ako dito Oo, ito na lang yung magkuano, pero hindi na yan magtubo. Oo nga, ito. Nag-ano siya. Ihalo natin sa pansit. Masarap daw siyang ihalo Ang sa pansit. dagdag sa pansit. Para mayroon naman siyang kulay green. Ang mahal kasi nung repolyo ngayon. Diyos ko, madimi Ganyan lang nabili ko kapon 6 madimi mabatok jay ko Presyo ti ko Repolyo, ayun na. Puro ka lang maksangit. Yan. Pakita mo ang aking upo pen. Kadaming buka. Diba ang aming upo. May inano ng insekto to. Ang laki na pwede na yatang gulay. Gigkon kasi Yung siya. Ito pwede na siya Dami niyang bunga. Kaya lang hindi siya yung iba hindi na mabubuo. Ayun po Dapat na-sprayan mo yan. Ayan. Saan na yung ito pipino ni Gigi. Sabi ko kunin niya kahapon nakalimutan niya. Ibigay natin yung mamaya. Bagyo bin sa Tigrita na matayon. Meron pa tayo sa side dito. Diba? Masipag ka lang magtanim-tanim. Napakalaking tulong nito sa amin. Hindi na ako bumibili kasi yung nabibili sa tindahan. Yung ganito, 20 pesos na ilang dahon lang. So at least dito Ay, yung sa baba makuha ka ate. lang. Ito na yung aming pinaghirapan guys. Na na namin. Yan. Wow, ito na ang ating manok. Sarap naman ang luto ng tilgaya.
Baka may sulit kayong ko. Pag natumba yan, pulot. Iyak na iyak. Tayo ng pansit. Naluto. Supay ka muna. Bayan luto tita. Matuyuan lat taya. Madaling magsagip-sip yan. Yan mo muna. Parang Ilan ba silang teacher ba? Ano? Sabi sa'yo, hindi marunong sa kanan eh. dati babawan nyo naman yun. Sana all bagong ligo na. Maramig kasi mamaya. Mamaya pa tayo dito. Ako magpainit pa ako. Samhap. Malamig na ngayon guys dito sa amin. Kaya nga, lamig. Sarap. Ang simo. Kasarap matulog pero hindi masarap maligaw. Lagyan mo din ng kanon. Ang gulay. Sa Bingkol. toppings na lang yun. Para yun ang mauna ng makain. Ano ba yun eh? Kas naman dito na ako. Napuno at papagan na eh. Tingnan mo yung pero Jay. Yung karagdag kursi. Hindi ka hindi papit yun ay. Ayan guys, start na tayong magkarga. Siyempre meron din tayong pa-ice cream. Ayan, sa mga gustong mag-order kay Ismail Ice Cream. Ayan po ang kanilang number na pura na. Ayan, buti na lang available ang ating chariot ng barangay. Pinahiram tayo ng chariot. Punuan guys, santi ba sa diyan ka nantay? Dito ako. Ay baka kasi may mahulog kaya kailangan may magkapit. Ayun si Gigi at si Kon. Saan tayo ay? Dito ako kangkan, saan ka pa? Din mo kasi pa dyan, oh. Yan na saan taligaya. Antay doon pa. Magupo ka lang dyan, oh. Isa pa, kasi pa dyan. Dalawa. Okay guys, nandito na kami sa papuntang Danlog. Dito namin itatransfer yung mga sakay namin kaya hindi kaya pumasok ng chariot. Itong traktura na to guys ay pagmamay-ari ni secretary. Wow, secret. May traktura na pala yan? Meron ka na pala, Seth. Hindi mo sinasabi, Seth? May pa-ice cream din tayo guys. Matutuwa yung ating mga, mga kabataan. Antiligaya. Antiligaya, lupay-pay ka na dyan? Wow, ang daming gabi. Oh. Oh. Sarap. Ayun luya. Magkano luya mo ate? Magbili kami. Dali. Mahal ang luya sa baryo. Marami kang tanim na luya, te? Taga Danlog ka? Oo, taga
Taga Ilya po. Taga? Ilya. Ilya? Saan pa yun? Malayo pa yan? Sa taas po namin. Sa taas. Dito, magbili nga ako. Ilang oras ang nilakad mo? 2. Ha? May Ilya pa pala? Taga Ilya daw. Ano Ilya? Sityo? Sa taas po ng titihan po. Ay, taas pa ang tiktihan. Ilang oras ang nilakad mo? 2. Tapos, saan mo ibinta yan? Dito lang. Dito lang. May mga... Kano yung kuha? Ito, gumatantay. Ay, maluyo lang. Magka, 30? Mantay daw, te. Ha? Mantay ka pa? Ilya. Tiktihan, taas yung tiktihan. Ilya. Ito, luya. Dali. Kano ayang yuya? Saan mo ibinta pa yan? Ang yuya lang. Dito lang. Mas pag itanim natin yung ilo. Pagdapas sana ni Buso mo. Para ano, pwede itanim. Makanap daw. Magkano luya, te? Sa dalo. Ito. Kilo daw. Kayo pa rin mo ganyan? Paano kinakiluhin ka? Wala mo may timbangan kaya? Saba. Magkano pang kilo? Oh, halagang 50. Hawir. Sige, tigsigan din natin. Talaga ho 50. Nakasi. Timbang mo lang pa, ano pa yan. Para hindi ka, ano. Timbang nyo na lang para hindi lugi. Kawawa naman Diyan sila na sa kalayo. tindahan. Nila. Para sabi. Tara. Ito na kayo, kaya magmuna na ako doon. Kuno mo yung bag mo sa ba? Hindi yan nakasalan ko yung isa. Yung gabi mo tayo magkano? Kahit isakto mo lang na 1 kilo ate. Hay, wag mo na kunin yung sukle. Wait lang, baka magliyad ako. Makaldag mamaya ito doon. Ano to? Ay! Nandiyan. Wala, nandiyan yung pagkain. Sa kabila doon ako. Dito. Magagas ka na naman yung Dito lang ako sa may pitan. Wala nga. Sige na, go na. Kuya, sige na. Sila pa nag-driver? Hirapan ka dyan. Ay, makapasok ang motor? Pasok si Kadyo. Tawagan lang si Jun mamaya. Di makaldag mamaya ang kuhan. Papa. Maggawa kayo. Wala naman dito ng daan. Ito na yung ilog guys, oh, tuyo na oh. Wala nang katubig-tubig. Ang huling punta natin dito, ano, kalalim. Ay, malalim ba yun? Malalim yung gilid. Ano, itong gitna lang naman. Download sitio. Tiyak pagbasog.
Ganun nyo, baka nahulog yung eraser. Kasi kanina may nahulog. Ay, ano, unahin natin yun. Pag ano mo yan, ay isa, oh. Ay, yung ano pala to? Pagsama-samahin natin yung pang grade 1. Pang grade 1 to? Ay, grade 6. Yeah, pagsama-samahin natin para kami hindi. Ako na yung Je, dito. Patong-patongin mo na. Last ng grade 1, check nyo ha. May nahulog na isang lapis ha. Grade 2 na naman to. Ito yata o, Je. Isa lang ang lapis. Dalawa. Walang grade 2 ko. Ano itong grade 2? Ilagay natin itong yan ito. Ilagay natin. So yun guys, start na tayong mamigay. So bali, ano, ang mangyayari, yung kinder muna ang papuntay natin dito ay masyado kasi mainit dito sa labas. Hindi na kami nagperta. Ang bibigay lang muna natin is yung kanilang merienda kasi recess na nila. So, ang pancit ilabas. Ilabas ang tatlong kahon. And then itong mga school supplies, i-ano natin sila, ipupunta natin sila sa per room nila para makapasyal din tayo sa mga rooms. Sige, bigyan nyo na lahat yung tatay screen. Ito, papasukin na lang. Kunti lang man sila eh. Pasok na lang kayo dito, dali. Mainit din sa labas eh. Ala, yung tatlong ano, parang mga kambal. Pasok, dali. Pasok. Mainit din sa labas. Parang kambal yung tatlo eh. Ah, tatlong Maria. Pare-pareho ng buhok. Dito na tayo sa akin. Bea, ito. Dali, bebe. Pasok. Mainit dyan. Dali, magdalawang pila kayo. 6, 8, 10, 11. Parang kambal lang kayong tatlong mga babae. Oh? Tatlo lang yung babae, guys. Maglabas muna. Isa yung banks. Oh, wait lang. May ice cream pa kayo. Diyan lang kayo sa lilim, ha? Diyan ka sa lilim. Dito ka, bebe. Dito ka muna, may ice cream na ba? Eh, hindi mo mahawakan, paano kaya? Doon na sa lilim, ate, oh. Sa may lilim. Sige, punta mo na doon. May kasara man sila. Huwag kayo magbigay ng pagkain. Ito po yung bread po. Ito man na kinder ba? Wow, cute naman kayo na siya. Doon, maghingi kayo doon ng juice. Oh, punta kayo doon kay kuya, doon sa kabila. Sino yung girls dyan? Sino yung girl? Ilan po lang girl? Lima lang po yan sila. Dili ang bibi, oh. Ano sabihin? Sabihin. Naman eh, magkakasama. Malaman na po. Eh di dapat pa yung ice cream, buhatin nyo na lang doon. Doon ka na lang yung ice cream. Ano na lang sa kabila? Para hindi na sila magbalik dyan. Wow! Oh, matusok yung mga ano nyo ha. Ay, yung kanan ha. Itapon dito ha muna ha. Pagtapos ha. Sino pa wala? Walang tinidor, kaya kutsara lang. Ito, girl. Oh! Wow! Wow! Sino yung girl? Salamat po. Ayun pa! Sino
Naka-uniform si ate, oh. Ito pa, oh. Sakto pala eh. Thank you. Meron ka ng juice? Meron ka na? Wala pa. May manika. Lang din sa I-check kita, dali. Hawak mo ganyan. Grade 1 na ito eh. Ay, grade 1 na po yan. Wait lang po. 1, 2. Di ko lang mga grade 1 na. May juice na sila? Ate, meron na to dito. Wala, dito nga. Usap na kayo grade 1. Para yung grade 1 dyan. Kain na kayo. Doon kayo, doon. Wala, maghingi ka. Doon ang pila doon. Oh, may ice cream. Tapos pila kayo doon kay tatang doon, oh. Ay, Lulu Pasio. Wow. Grade 1 ka din? Nagkakain kang ice cream? Gusto mo ng ice cream? Pila kayo ha. Grade 1 po. Ay, kinder. Na lalaki. Wow, sarap ng ice cream, oh. Unang dila. Pwede lang siguro silang pumunta sa lumaran. Okay na. Okay na lang. Yung grade 1, kinder po na walang na lalaki. Ito po lahat. Sorry. Oh, yan. Ayan, para sa lalaki naman. Sarap naman ng ice cream mo, balong. Ice cream. Sino mo? Gusto mo ice cream? Ice cream. Ay, yung lalaki, saan yung babae? Kinder po ito. Kaway kayo, kaway, dali. Kaway daw, kaway. Yan. Yun, oh, pogi, oh. Ganda ng hira, oh. May pabuntot ka, ah. Oh, yan. Nakakukunan yung bulaga mo. May ice cream mo nang kainin mo. Okay. Doon na kay sa room nyo, dali. Balik na sa Para nakapunta rin sila dito, oh, dali. Ako, baka matapon yung pansit. lang na. Ayaw nga, baka hindi na mahawakan. Hindi nila mabitbit. Ito. Kaya yan. No, sa ate, oh, kaya niya eh. Kagaling. Dapat magaling magbasa. Ayaw niya ng anong manika. Gusto niya yung jump rope. Okay, last one. Punta na sa classroom nyo. Lagay mo dito yung sayo, oh, dali. Lagay mo dyan para di kamera. Ay, nabuksan na pala. Balik na. Grade 1 ka, Ben, ah? Grade 1? Grade 1 ka? Bilisan nyo magdila. Oh, natutunan. Gatik-tik. Oh, nagpunta na sa kamay nyo. Oh, yung kay ate, oh. Nagtulo na, oh. Dilaan niya sa gilid, oh. Natunaw na. Nagatik-tik na. Unang dilaan. Ha? Super ka. Kainin mo. Kainin ng kainin. Ay siya, matunaw na. Yung atabutog mo na eh. Ay, ang tumanang dahil. Aglalaw ka, ice cream kas kada butog na. Bilisan mo lang. Ano, sarap ko ya? Ha? Ha? Ganda ng ngiti. Ay, ano na pala yan sa inyo pang dalawa? Okay na po. Ay, kukunin mo ba? Tapos sa grade 1. Tapos na yung grade 1. O, pila kayo doon. O, hingi kayo ng ano, ice cream. Pila dito, dito. Lahat mabigyan, lahat. O, punta na sa classroom. Sino si... Ihatid na lang namin doon yung ano nyo, school supply. At hindi nyo mahawakan. Oh, ito. Ayan, sa inyo lahat yan. Wait lang, tayo mo yung ice cream. Sige, punta ka na dun sa school mo. Hoy, natatapon yung pansit mo. Sino pa yung lalaki dyan na ano? Wala nang lalaking grade 1? May grade 2? Grade 2 ka, te? May ice cream doon na sa school ha. Balik kayo sa classroom nyo Diyan, ha. kadang bigyan dyan. Grade 2. Madagdagan. Sige, hintayin mo na yun.
Kinakabasan na. Anong grade naman kayo ate? Anong grade nyo? Ay, kinder ka. Ano? Grade 3. Ah, grade 3 ka na! Grade 3 ka na! Parang kinder lang ah. Sinasmaya. Matapon yung pansit ate, oh. Anong grade mo na? Ito yata mayroon na to eh. Grade 1 po? Ice cream na lang yan sila. Grade 2 na tayo, nasa grade 2. Sinong ano, ikaw ito grade 2, nagaganto ka ba? Wala ka. Asan pa yung malaki? Pang pasiksi. Grade 2 ito? Parang ang kailangan nyo na. Wait lang, tapusin na natin yung grade 2. Yan, mga grade 3 students. Aroy, naubusan na daw ng ice cream. Aroy. Joke lang. Para dito jaman ko. Sudah, sudah. Kainin mo yung gilid. Baling, Baka mahulog. tingin na lang sa amin. Dito, yan. Kalbis na, oh. Tangking gayam. Tara na yan. Ate lang yan. Dami pa? Ba't sayang oh? Sige, Bini. Unang tama. Wala akong ice cream Pulutin mo mamaya. yan. Naghahanap guys ng ano, ng reject si Billy. Ayan, reject. Tapon niya. Sarap pa. Yum, yum, yum. Milky cheese yung kinuha mo. Yum, yum. Ay, ube mo. Ah, picture mo lang kita kuya, dali. Smile! Ako, kaya mo ice cream mo. Yan. Sarap. Putag mo. Sarap gaya. Naimas. Ulong bulsa. Smile. Smile. Magdampot na dyan. Oh, smile. Bibi, smile. Ngiti daw. Ah, pupugi eh. Pupugi yung kakayod oh. Smile. Grade 5 na. Si ano, ewan ko, wala na ata yung kadugyot na da. Wala na. Ano? Pantay ka diha. Ate, ate, balang ka lang. Smile ka lang dyan balang. Wala, walang katas yun. Grade 4 na ta? Next 5 na. Ba't wala silang pansit? Dali, usod na kayo dito. Dali. Pinunata ng teacher. Ay, no. Kasi na lang daw tayo. Naka-tray na. Oh, smile, bibi. Awa ka mo ice cream mo. Smile. Ngipon. Oh, yun oh, smiling face oh. Mamaya pag may ice cream ka. Oh, dali, smile. Smile. Ang ganda eh. Oo, mahulog. Tagatin mo na. Mana sa mami ang mga yan. Walang hindi piyahan sa grade 4 na. Piaon, piaon. Ayan, naka-unicorn. Ayan. Kagagwapo ng Gutong grade tao 4 daw, students. Ah, isang kaway naman dyan. Ganon. Oh, gagwapo eh. Ah, ilang taon ka na? Baka may ligaw ka na ha? Huwag ka muna magligaw. Wala. Wala. Oh, anong gusto mo na ng paglaki? Anong maging gusto mo paglaki? Siman. Siman! Wow! Nice! Siman! Dalang ikaw kuya, anong gusto mo paglaki? Wala! Bakit wala? Hindi pwedeng wala. Magsuba daw ng kalabaw. Ha? Mag-asawa? Ay, wala. Oh, very good oh, nakamas. Main din. Grade 6. Grade 5 kaya? Oh, grade 5. Ipur pa lang to eh. Ito banda dulo. Ito grade 5 student. Yan. Very good.
Dito nakikita ang kagwapuan ni Kuya, oh. Sa mas. Grade 6 kayo, ta? Opo. Ayun, ito ang grade 6 last. Salamat po. Okay. Kunti lang pala sila eh. Huwag niyong sirain yan, oh. Pag naubos niyo, pwede kayo magbalik, no? Ito maingay din sa iba. Secret lang. Ikaw lang nakakarinig. Reklamo na yung nagasalito. Malalim na. Mugi na. Tawagin mo si Junjun. Nagadila. Welcome. Nagadila na yung naga-ano. Kanina pa yan? Bago po pala. Kanina ba? Sabi niya, makaramrama na ka. Makadildil pa na ka. Magayuba muna. Marami pang apa, oh. Kadami pa. Sobra yung... Ay, may apa pa pala. Huwag kayo mag-alala. May ano pa naman kayo sa Jeremy? Welcome. Ay, yung sa ano pala? Nabigay na te. Ayun nga kayo sa Ay, ate, lalagyan ko. Yung pansat. yung sa kanila. Isang kahon pa yung sobra. Dito muna po. O ano, so, grade 6 ka din, ay? Opo. Welcome. Okay, last 3. Last 3 na yan? Yeah. Kasi mga Araw. Yung mga teacher ba, may baso sila. Welcome. Saan? May baso sila? Sabihin nyo doon. Ano? Anong grade mo, girl? grade 1 po, nahuli lang po ako. Ako daycare. Daycare. Thank you po. Yan eh. Uy! Magkuha na kayong inyong. Pahingi ako lang, tunan mo ako lang. Yung mga teacher, baka may baso sila, ma'am. Ate, baka may baso sila, ma'am. Mahingan mo. Baso. Sige, guys, oh. Pero ipaubos yan natin dito. Siyempre, magkain din kami. Kinagatan pa, oh. Yung pwede na yung mga ano, mga gurang. Siyempre ikaw nung nakatukal dyan eh. Kaya lang nagkakaroon. Pagpila din ako. Grade 12. Grade 1. Balik kayo. Ang dami pa. Kunti na lang. Ano pa yan? Thank you po. Mana-mana po. Yan. Thank you po, Ma'am Regina. Ginainot-inot mo yan dyan. Pwede ka mag-silkin bats.